Hello mga katropa! At tayo ay mag-unbox ulit ng laruan galing sa Lazada. Sealed pa. Bubuksan natin. Ito na sila buksan. Yan. RC car na bulldozer. Tapos sinamahan ko pa ng ibang laruan. Galing doon sa isang store. Tingnan natin, mukhang maayos naman yung seller. So ito mga tropa, kung makikita nyo, yan meron siyang mga karton. Siguro to protect the item inside the box. Yung talagang safe. Wala siyang bubble wrap kasi useless yung bubble wrap kapag ganitong mga laruan, pagka pinag-aagis. So kagandahan, sa seller na yon nilagyan niya ng matigas na box. So mga tropa, bulldozer. Check natin, silyado, maganda. Maganda ang kahon. Buksan na natin mga tropa. Kita nyo mga katropa, ito yung free na battery niya kasama yung cord na pang-charge. Talagang nilagyan niya ng tape dito para hindi siguro kumala. Very good yung seller mga tropa. Sinicure niya yung kanyang item bago ipadala. Hanap tayo na battery. Lagyan natin. Check natin kung naandar. Okay, naandar siya. Nailaw. Yung mismong item mga tropa, ang bigat. Tingin ko may 1 kilo to. Dito pala yung lagay ng battery mga tropa. Ito mga tropa yung kanyang lagay ng battery. Ay yung salpakan ng battery niya. So ito yung kanyang battery. Salpak natin. I-iron lang natin doon sa pagsasalpakan kasi medyo baka sumala yung ating salpak eh mabali yung pin. Ayun yung pin niya. Make sure na tama. Ayan mga tropa, ipasok natin. Tapos i-on natin. Ayun, may ilaw mga tropa. Yan. Check natin kung naandar yung gulong. So ayan mga tropa, press natin yung forward. Press natin yung backward. Then yung right. Press natin. Yung left. And then itong scoop. And then itong autoplay. So pag i-stop natin yung autoplay, pindutin lang din natin to. Stop na siya. So yun mga tropa, 5 star sa seller, tsaka sa rider, 5 star sa courier. Very good kayong lahat kasi walang damage yung laruan. So itetest ulit natin ito sa labas.